Ako si Shona. Bata pa lang ako, fairy tales have always been my favorite. Mapa-TV man, books or internet, hindi pa rin ako nagsasawang panoorin ito. Nagbibigay kasi sa akin ito ng pag-asa at inspirasyon. Kaya nga lang, hindi naging happy ending ang takbo ng love life ko. Break up dito, iyak doon, iyak dito, break up doon. Pero kahit ganito man yung love life ko, kay Lord pa rin ako kumakapit. I never questioned Him. Alam ko rin namang ibibigay rin niya ang ideal prince ko. Hindi pa lang siguro ngayon ang right time. Pero sa di inaasahan, Miss, paniyo mo. Can I have your number? Now I know that you're the dangerous kind, and your smile is tattooed on my mind, and I can't get you out of my dreams. Oh, yeah, yeah, yeah. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be a hero and I can be a sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, and you're the one I wanna marry. 'Cause Ano ba? Pupunta ka ba? I'm sorry to keep you waiting, baby, ha? Oh, okay. I'm on my way na talaga. Ah!
Kanina pa ako naghihintay dito eh. Okay, 15 minutes. Andyan ako. Oo, okay. Okay, okay. Hello, baby? Are you still there? Oo, iniwan niya ako. Ouch! Ang sakit-sakit. No! Hindi ito pwedeng mangyari! Lumipas ang mga araw, hindi ko pa rin siya malimutan. Ewan ko ba? Akala ko kasi, siya na ang ideal prince na ibinigay ni Lord sa akin. Kaya heto, sumbong kay Lord na naman. Lord, please, bigyan mo naman ako kahit isang sign lang oh. Kung sino man yung unang kikindat sa akin, siya na talaga yun. My ideal prince. Hinga ng malalim. Heto na. 1, 2, 3. Hay nako. Wala pa rin ni isang sign. Kailan ko kaya mahanap yung ideal prince ko? Edward? Edward! Miss, ganyan mo na yun. Salamat. Si Lord talaga, palabiro. Akala ko si Edward na. Kaka, may nakalimutan yata ang storya ko ha. Rewind nga? Kung sino man yung unang kikindat sa akin, siya na talaga yun. My ideal prince. I can't get you out
kaya itong anghel na bumaba sa lupa? O isang palakalang na nag-aanong tao? O di kaya si Edward? Si Edward nga kaya to? Oo nga. May mga kilos siyang nagpapaalala sa akin kay Edward. Hindi kaya si Edward to na sinumpa dahil sa pagka-chickboy nito? Pagka-chickboy nito? At di naglaon, sinagot ko si Kokoy. Dahil alam kong si Edward at Kokoy ay iisa lang. At kailangan lang niya ng true love. As in, true love. Para makabalik siya sa dati niyang anyo. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't get you out of my dreams. Now I know that you're the dangerous kind. Sa maniwala kayo't sa hindi, si Kokoy ang pinili ko. Hindi man siya katulad ni Edward na malaan yung prinsipe. Mala prinsipe naman ang kanyang kalooban. Hindi lang naman sa labas na kanyuhan mahahanap mo ang katangian ng isang prinsipe. Minsan, nahahanap mo rin ito sa loob na kanyuhan. Katulad ni Kokoy, isa siyang prinsipe na parang ganito lang, na hindi obvious. Pero para sa akin, totoo siyang prinsipe. Kaya tawag nila sa tandem namin ay Shokoy, Shona, and
Kokoy. Shokoy. 朝初めて鏡を見て気がついたの、あなたにコピーしてるの、あなたにコピーしてるの、おめかししてどこへ行くの、そうあなたに会いに行くのよベイビー、街はいつもパレードベイビー、だからついていこうよ、世の中にはスイートやキャッチがいっぱいあるよね、抱きしめたい嬉しくてポポポを釣りしたくなる